Hello, Brian. Hello. Hello, Brian. Brian, hello, Brian. Kumusta ka na, Brian? Brian, kumusta ka na, Brian? Kumusta ka na, Brian? Hello, my friend. Road to go vlog. Thank you very much for coming. Maraming salamat. Meron na tayong ano? My friend Road to go, meron na tayong sound. Okay na, may sound na. Meron na tayong sound, meron na. May audio ba, Brian? May audio? Thank you, Brian, sa pagpunta, Brian, ha. Thank you, Brian. May kami shoutout po sa 1 million dyan. Maraming salamat po. Brian, baba ka ng ano mo, ng link mo para matamsakan natin. Brian, baba ka ng link mo. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Naiirip mo man datin sa linga ko na. Guys, may audio ba ako, guys? Parang yun. Pagkang kamanok. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Green. Okay, my is green. Iwan mo sila. Bangus, ayan. Umaray ka. Mama, ikut silyo ng tuudang. Mukungal pa niya yung. Ano to? Thank you very much po sa 3 million in dyan. Oh, dati nintirwangan. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Update lang po tayo para napalo. Parang napalo ko kahapon eh.
Thank you very much po sa 4 million. Maraming salamat po. Megalo shoutout, Brian. Megalo shoutout tayo. Naka-live ka ba, Brian? My friend, road to go. Baba ka ng link mo. Baba ka ng link mo, my friend, road to go. Pero na-in-charge mo ata. Puro nga, nangipanan niyo. Dati hindi, later na mang. Ibe! Cuts. Luar na nga tanda sila. Magkakaibigan. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po sa nag-i-stay dyan. Maraming salamat po. Inuwar mo niya si Dan. Kapit bahay. Hindi ka na iwar. Awang duwar ka. Kung tuwan rin din yung bahay. Dati kinakami. Ay, yun. Pagraman din. Hindi magkasod sa amak mo na sa uba yung malaki. Oo. Awag man tipar na ako. Jai. Usar ko lang garudo. Yeah. Dapat di may isa black nga kasi na ada sando na nakasta. Lam. Mabay ko na. Yung umam. Inasang bumog nga po. Lamon na gumatang ako. Gatahan kan dilaptang. Hindi ka. Gawin ka na tipahan. Ang tawang diliwad na. Law. Ilan naman ikon man? Jair. Bisida ay na-Diyos ko. Hindi ka na nagtito. Sa nagaso, di ba? Ay, Christmas mo? Christmas nga tagdag ko naglako tanga. Siyempre, no itod mo aming kinya at tinagnakwam. No sagsasanga pulo no 20, dati 200. Eh, sagsanga gasot kami. Di ba mo? Hindi siya ako. Katan. Bukat kayo na magpas. Bukat. Patamsak naman po guys kay Tata Labs. Patamsak po guys, patamsak.
Sige, let's shout out. Lakasa. Lakasa Vlogs, thank you very much sa pagpunta. Salamat. Mama D sa vlog. Tamsak sir. Thank you very much sa patamsak nyo dyan. Maraming salamat. Kunak na upran na tatlo tumangkin ay lumuman kunak pala tateri. Denwara ay pencil isa sa kanya. Mama D sa vlog. Mama D sa vlog, bigyan ka ng jacket. May jacket ka na, Mama D sa vlog. Thank you, Lakasa vlog. Thank you. Jadi pag ikan di pag-ugasan din din. Kasi pero dia sirup ikan. Jadi may isahan yung pag-ugas ng kulay. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Baba ka na baba ka na link mo, Mama Disa. Baka link mo para matamsa ka natin. Mama Disa, thank you very much sa pagpunta. Lakasa, thank you very much. Pakitamsa ka naman po yung binaba kong link, yung kay Tata Labs at saka kay Jose Cepidosa TV. Patansak naman guys. Thank you very much po. Jen, aw, ano yung papalit mo? Ay, guray, sendukan niya.
Nagsurad kan aya. Hindi kan din ko dumatan kita o sa naman la. Ang pay malais nila yo. Pero ada dito wala pagtahar kan ni tahar. Kay kitchen kuno. Mama Disa, nagdikit na ako sa'yo. Dumikit na ako sa'yo. Didikit ko na yung kay Tumbas Life Defender. Mama Disa, tamsak ko na. Tamsak dikit na yung isa kong isa kong channel. Pinapanood ko pa. Yung Warm Storm Hungry Snake, first time ko to maglaro. Please don't hate me. Sakto timang kwan. Sakto timang kaharon. Thank you very much ha, Mama Disa. Timang kwan. Huwag na kalimutan si tamsa si host. At kung hindi pa tayo dikit, pakidikit na rin kay host. Thank you very much ha, guys. Gabin mo ta. Kaya agko pinigayon. Ibang pinate. Hindi kagkati ang hangot at ang pasensya di tao. Panoodin ko up to 3 minutes. Mama Disa. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat. Thank you very much, Mama Lisa, sa pa-video mo dyan. Salamat din. Hello, Brian. Hello, Brian. Brian, baba ka ng bahay mo, Brian. Baba ka ng bahay mo para madikitan natin. Hello, Brian. Baba ka ng bahay mo, Brian. Brian, baba ka ng bahay mo, Brian. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po.
Juliana Rawas. Mega shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, Juliana. Juliana Rawas, thank you very much. Baba ka ng bahay mo, Juliana. Rawas, para matamsakan natin yung upcoming mo. Di mo pinapan kita tay dapat na ang kiri ay adat Unak pa ikartatay ka niya na mama. Pwede, kahit mo iti agtrabahuan. Ayan, tigin naman nung adibay ko na. Ayan, yan si karuba da. Sinig ko nga, dakot. Wow, Batiri. hasta ni hasta Cellphone na kasi na cellphone ni Papa. enpin eh. Atid ko pa naman diyan. Lapa. Babati na yan. Kadagdag. Kadagdag. Awang siya yun. Ano ito? Tug sa'yo. Naka-internet. Cellphone na. Paggatang ka blouse mo diyan. Gatang. Ang tagluto. Kaya mangkaot iti may isang pakakurang din. Kaya pinangnangan tatay daw. Baka ng bahay mo, Juliana, para matamsakan natin. Kulay naman. Jaira. gatang payla. Jaira. Idulin mo nga minan ah. Kapalang idulin. Iso naman ng data. Iruno naman ng data. Nay, Jaira. Nay, ilapis. Manggagaw. Nay! Alain mo kaya yun, At ang pinakahalutan ng mga maibos pintana. Babati na gumana ka. Ang garot ko sa mga. Kwartang mo na bati nga. Gatang mo do ti kwalijay, badbatong mo. Mama, nagastig na kulay niya. Nagastig na kulay niya. Nagastig. Thank you very much po sa 2 million dyan. Maraming salamat po. Ni Jaira nga, agperde man na, di ba lang surat-surat na. Kagisaan ti may isa kampus ba ijay. Hindi kayo. Kamali naman. Kamundo. Sa?
Okay, sige rin, Juliana. Thank you, Juliana. Salamat sa pagtambay mo, Juliana. Salamat. Tamsak naman po yung binababa kong bahay, guys. Tamsak naman. Salamat po, salamat. Jen. Jen. Oh. Yung kalaan yung duwa timbay dyan eh. Nabumbaan eh. Adapi alae. Ano rami din daya? Ah. Ano rami din dagan? Ano rami? Magiting bagi na sa nang liat. Alam pa natin yun. Ginatang ko ata. So nabawasan yung kwarta na. Di ba pa 150 ate niya? 130. Bagay natin. Tinawarak ata. Diba inti? Aji mama. Ginatang mo. Di papa tinagatang ginatang na 250. Di papa, tinumbang. 250. Wala na 120. Saka 250 ka na. I'm ready to go. Ay, 120 nga. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, ha. May road to go. Salamat. Ikwana. Adawalit na. Di ngay adati kastana nga. Ikas di mo idi. Di ginangit ka mo idi na di. Ayan na nga lagi yan. Ikabin mo dyan di plastic in below. Ada pamikbitan mo. Di rin. Yun. Oo nga pala na. Thank you very much po sa nag-i-stay dyan. Maraming salamat po. Wala kang magagawa kasi. Akin yan. Sabi na ba? Kailangan mo. Tutudtud mo kanina. Offended ka si Mabag. Ang ano, binigay ko pa sa'yo ni Mabag. Ha? Ay, mo sagutin. Ano? Ay, mo sagutin. Natatakot ka? Pagbilang mo. Karang matatawa nito.
Thank you, Juliana. Thank you. Pagkita din nga ang atali kuya mo. Hindi natin pinagsinilas. Umumunta sa... Ang sarap naglaban siya mahal ko pino. Hindi ko naman gawin mo. Tanto ka na eh. Nagbigay mo. Pun. Ito bakit ako yun? Jay, pero nung yelo na unan, sakit lang nagpa ako dito. Yelo na unan. Yellow na ulan tanga. Yellow mo. Unan na yelo yung kay Ate Jinjin. Patingin ko sa kaya. Sama? Yellow, walang yellow na. Ate Titi, wala na na yan. Wala na ngayon. Ang marujibor. Papa, di na ka na mo. Naka-yellow man eh. Patulatan na eh. Ay, yellow. Ay, di Coco. Ay, di Kwa. Din. Din na regalo na nga ilikin niya. Jagat ang mawuwek. Data zero. Nagpangit ako doon. Pagtugawan na siguro. Ate Pam. At kuping kay didan. Pagdarus. Nakita na kasalapay-pay dita. Ito na perde man natin siguro. Sinugkit damanan. Kinuha dati kutsilyo sa danto inislice akas dyan. Awan. Na nangamin datang iwa-iwain da dito. Na yun. Siguro inik kami itiman at pinigala na sa ano ang mamakpati. Puro kaya dadaji awan tika design tunig balay na talaga. Ito lang ang dito. Thank you very much po sa 2 million dyan. Maraming salamat po.
printed? Mama, ko anda man si kulay na ligat. Itang kayo kong gatang. Kulay. Ay, ina dyan lang mga kuko. Ano kaya mo tibumudo kini ate? Madati kulayan, bumuro ka kinyana. Hindi na kulay, di kulay. Punyimis ka. Kaya mo, ayaman man ah. Nagita, dapat ti kasta nga pintor nga ko ah. Panyo inay ayam. Bis nga ang kagumatang lang. Thank you very much po sa 3 billion in the house. Maraming salamat sa nag-stay po dyan. Kulay mo, apay grade 7, grade 8 ka nga, nag-grade 10, 12. Mama D sa vlog, thank you very much sa pag-stay. Thank you. Anak nga kukunta dyan, kaya naman ipunot-punot pa. Nadikit ko na sa'yo to, Mama Disa. Dinakit ko na lang. Urayan nila nga, umay dito lupo ka nga ulo. Salamat sa pag-stay dyan ha, Mama Disa. Mama Disa vlog, thank you. Brian, thank you sa pag-stay mo dyan. Pakitam sa kanya naman guys, yung binababa kong... Hello Brian, hello. Pakitam sa naman guys, yung binaba kong link, mga binaba kong link. Patamsak naman guys, patamsak. Kina Maribel Benitez, Dimple Love, kay Ashin de la Cruz, saka yung short video ni Brother Bersosa, at saka yung kay Batots Official Vlog. Pakitamsa ka naman guys. Saka yung kay Jose Cepidosa TV. Guys, thank you very much po sa 3 million. Hello Brian, hello. Napasali pa ako Brian kay ano kay Quiz Burdong. Yung mga ano niya, parapol niya. Ewan ko na napasama ako dun eh. Siyempre nagpa-member uli. Matagal na tayo member dun eh kay Quiz Burdong. Kakadalo ko pa ba kay Quiz Burdong, Brian? Thank you, Juliana, sa pag-stay mo dyan. Thank you. Thank you, thank you, Juliana. Thank you. Brian, nakakapunta ka pa kay ano? Kay Quiz Burdong?
Aliyang. Good evening, Aliyang. Good evening. Hello, Aliyang. Hello. Bigyan lang shoutout sa'yo, Aliyang. Tambay lang saglit. Sige, okay, bigyan ka ng jacket. Bigyan ka ng jacket, Aliyang. Tapos baba ka ng link mo para matamsakan natin. Tamsak dikit. May moderator ka na, Aliyang. Sa Maria Silina, hello. Hello, my friend, Kumam TV. Hi, my friends. Philippines is okay. Very okay, my friend. How are you? How about you? There in your place. Sa Maria Sirena, mega shout out sa'yo sa Maria. Merry Christmas din, Ali Yang. Sa Maria Serena, meron ka ng moderator. Thank you very much for coming. Maraming salamat. Tamsakan natin to kay Samara. Guys, punta naman natin guys si Samara. Kumam TV, hi by Aliyang. Aliyang, pakitamsakan nyo naman binabang link ni Samira Serena. Let's go, support please. Let's go, guys. Let's go. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host. At kung hindi pa tayo dikit, pakidikitan na rin kay host. Salamat. Na Maria Sarina, nagwa-watch ako ha. Wetland Park in my hometown, Bitina, Simsar Morang. Simsar Morang, saan parte yun? Wetland Park in my hometown, Simsar Morang. Pag hindi ito Malaysia, Indonesia. Wait, my friend, Kumam TV, I have to thumbs up your link. I have to finish Samira Sirena. Hello, Ibs. Thank you very much. Samsak, Merry Christmas din sa'yo, Ibs. Okay, Ali yan. Thank you. Hello, Mami Nanak. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa tamsak mo dyan. Maraming salamat. Good evening, everyone. By Ibs Love Vlog. Tambay lang po. Okay lang. Sige, Ali yang. Sige, salamat. Galing din ako doon kay Yenny. Galing din ako kay Pink Rose. Kaso, sabi ko magla-live ako kaya nagpaalam din ako sa kanya kanina.
Naka-live din si si Charisse. Si Brenda naka-live din. Oh, nakita nga kita doon eh. Nung paalis na ako, nagpaalam na ako. Nagpaalam ka rin, nakita nagpaalam ako sa kanya. Ganon. Paalam na rin ako eh. Nagpaalam na rin ako kasi magla-live nga ako. Nakaset na yon kahapon pa. Kaya hindi ko maaaring kasi Innocence Day ngayon kaya nag-live lang ako. Tapos bukas puro videos na i-upload ko, mag-upload na lang ako puro videos para Mama Disa, thank you sa pag-stay mo dyan. Yenny, kumusta ka na Yenny? Kumusta? May kuryente na kayo dyan, Yenny? Hello, Kumam TV. How are you, my friend? Yenny, meron na kayong kuryente? Okay na sa Canada? Sa Quebec? Okay na, may kuryente na, Yenny? Okay. My friend Heaven Hope TV. How are you, my friend? How are you? Sa Myra Serena, dan ako sa iyo, Dan. Dan tamsak dikit na yon. Thank you sa Myra Serena. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Opo tay, finally bumalik ang kuryente. Oh, salamat. Ano diyan siguro ang lamig-lamig pa hanggang ngayon, ano? Negative na ba ngayon? Hello, Heaven Hope. By Kumam TV. Please connect my friend Kumam TV to Heaven Hope. He is a good friend from Korea. Please connect to him and he will back to you. He will connect to you also. Hello, Brian. Salamat sa pag-stay mo dyan, Brian. Thank you very much for 6 million in the house. Maraming salamat. My friend Kumam, how are you, my friend? How are you? Where is your link, my friend Kumam? Where is your link? Yeah, there. King Alan Massive Performance, the king of the ghetto president Kumam. Thank you, Brian. Thank you sa pag-stay mo dyan. Hello, Heaven Hope. Thumbs up, subscribe Dan. Thank you very much, Ma'am Yenny. Thank you, Mama and Anak. Thank you very much. Okay, Brian. Guys, pakipunta naman po guys si Brian's vlog. Tapos, my friend Kumam TV from have a great evening, host. Thank you very much, Aliyang. Aliyang, thank you very much. Thank you very much, Aliyang. Thank you very much po sa 3 million in the house. Dan Kumam TV by Mama and Anak. You're welcome po. Merry Christmas, house. Thank you very much, Aliyang. Thank you very much. Take care. Happy New Year. Advance Happy New Year. My friend Kumam, I'm still watching. How are you, my friend Kumam? How is the weather there in where is your place again? My friend Kumam? I forgot. In Uganda. Yes, in Uganda. How is the weather there in Uganda, my friend Kumam? Dan, my friend Kumam, Dan.
Ibs Vlog, still watching Ibs Vlog. Awanti kaya na cooking. Kaya. Ibs Vlog, still watching. Kumam TV, full pack by Ibs Vlog. Thank you, Ibs Vlog. Guys, please connect to Brian's Vlog. Mag-backread lang kayo ng konti. Ayan tunulun eh. Kay Brian's Vlog. Thank you very much, Brian. Thank you. Dinner time po. Okay. Hello, Reyna. Thank you, sis. Hello, Reyna. Reyna, thank you. Thank you very much for coming, Reyna. Salamat, salamat. Dan po, kapatid. Baba ka na link mo para madikitan ka ni Mama and Anak. Friend na ata siguro kayo niya ni Mama and Anak. Lagi napunta rin yan doon kay kay Angging Pe. Kay Sis Angging Pe, napunta rin yan doon kay si Mama and Anak. Mama and Anak Adventures Official. Napunta lagi yan doon kay Mama Angging Pe. Reyna, thank you very much sa pagpunta. Reyna, salamat. Ibs, Dan Ibs ha. Thank you very much, Reyna, ng mga kambing. Thank you very much, Reyna. Thank you rin sa paharang mo dyan, sa patamsak mo. Okay lang yung Ibs, okay lang. It's our part. Dan po, kapatid Ibs Vlog by Mama and Anak. Thank you very much. Yedi, thank you. Thank you, Reyna. Thank you sa pagpunta. Maraming salamat po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Thank you very much, Reyna. Thank you sa pag-stay mo. Thank you. Jobidel, thank you sa pag-share mo dyan. Salamat sa pag-share mo, Jobidel. Salamat ng marami. Maraming salamat, Jobidel. Thank you sa pag-share mo dyan. Ulong dati na babaki. Pagaya na pa yung bagay ko na na. Pinagwato eh. Nata. Thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat. Jopax Vlog Official, thank you very much for coming, Jopax. Good evening, Idol. I'm also watching here from Talibon, Bohol. Thank you very much for watching, my friend, Jopax Vlog Official. Jopax, mayroon ka ng may jacket ka na, Jopax. Guys, pakisilip naman po yung binabang link ni Jobidel Vlogs, guys. Pakisilip, puntahan naman po, guys. Puntahan po. Puntahan naman po, guys, yung binabang link ni Jobidel Vlogs. Dan Jobidel by Ibs Love Vlog.
Thank you, Ibs. Thank you. New upload po yan, new upload. Squid ball. Ay, short video pala to. Squid ball. Dami ah, squid ball. Dan, Joby, Dan. Pasupport naman po, idol, sa aking maliit na bahay. Sige, baba ka ng link mo, pakitamsakan mo muna yung binabang link ni Jobidel Vlogs, Jopax, para masuportahan ka ni Jobidel. Baka bigyan ka ng 4 o 3. Maliit pa yung bahay mo eh. Para masuportahan ka dito. Baba ka ng bahay mo, Jopax. Okay, sige, magbaba kang bahay mo, Jopax. Pakitamsakan, kung di pa kayo dikit ni Jobidel Vlogs, pakidikit mo na rin. Ano lang yung short video lang yung binabang link ni Jobidel Vlogs. Puntahan mo, Jopax, para mabigyan ka ng makadikit ka na marami. Maliit pa yung bahay mo eh, oh. 156 subscriber. My rides list. Thank you very much for coming. Tamsak Danhouse. Thank you very much. My rides list. My rides list. 28 subscriber. 2020. Tusok Danhouse. Ni ate ata. Waris-waris, liters, dito nagatiri Ni ate. Ni ate. iti bagbag gidata no masug makuam dagi ka. Ate din ata. 157 ka na, Jopax. My rides list, pakibaba naman ang mo, ang main account mo. OTW Jopax, pakitulong ka naman si Jopax, guys. Thank you, Aves. Thank you. Hi, Jopax. My friend, come on, please help Jopax Vlog Official. He has a very little subscriber. Please connect to him, my friend Kumam. Thank you very much, my friend Kumam. My rides list, pakibaba mo naman yung yung main channel mo. My rides list 4119. One video. Thank you very much, guys. Pakipuntahan naman po si Jopax. Dan ako kay Jopax. Pakitulungan naman si Jopax, guys. Pakitulungan. Napakalit pa po ng bahay niya. My rides list, pakibaba mo naman yung main channel mo. My rides list. Thank you very much pa sa 4 million in the house. Maraming salamat. Puntahan naman po si Jopax at saka si Jobidel Vlogs. Yung binaba nilang link. Pakipuntahan naman, guys. Salamat.
Kapuntahan naman guys si Jopax Vlog. Pakitulungan natin si Jopax. Thank you, Juliana, sa pag-stay mo dyan. Juliana Nawas. Thank you very much, my friend, Juliana. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Puntahan naman po natin si Jopax, Jopax Vlog Official. Napakaliit pa po ng bahay niya. Paki-suporta naman po. Maluoy, maluoy, ay maluoy. Wag mo muna pag may dumikit sa'yo, Jopax, wag mo munang balikan para hindi malagas, At pagkagaling mo sa pag di ba meron ka nilikes, yung mga nilikes mo, i-erase mo yon. Tapos magre-refresh ka ng cellphone mo. Pagkagaling mo sa isang LS, siguro namamasyal ka din at maraming LS na pinupuntahan, kailangan magre-refresh ka. Ma'am si Kate, hello sa patamsak mo dyan. Thank you, Ma'am si Kate. Salamat, salamat. At salamat din sa paharang mo dyan, Ma'am si Kate. Salamat, Ma'am si Kate. Thank you, Ma'am si Kate. Full pack, tamsak, all shorts, Jopax. All shorts pa ang pinuntahan ni Ibs Vlog. Dan na raw sa'yo, Jopax, si Ibs Love Vlog. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat po. Ma'am si Kate, thank you sa paharang mo dyan Salamat. Merry Christmas din, Ma'am si Kate. Maraming salamat sa iyo, Ma'am si Kate. Salamat, Ma'am si Kate. Advance Happy New Year sa iyo, Ma'am si Kate. Kumusta ang Pasko natin, Ma'am si Kate? Okay naman? Hindi ko na nakikita nagla-live si Akira. Anong balita mo kay Akira? Si Akira, anong balita mo kay Akira, Ma'am si Kate? Hindi ko na siya nakikita Hindi ko nakikita nag-live. Sayang yung channel niya. Mauubusan ng watch hour. Wala akong balita, tay, pero alam ko walang signal. Oo nga pala sa Biskaya. Wala nga palang doon. Ibs Vlog, thank you sa pag-stay mo dyan Salamat. Tama yan, Jopax. Sige. Mamaya mo na lang balikan. Yung mga dumikit sa'yo, mamaya mo na lang balikan. Kasi para hindi agad malagas. Ako, yung dinikit ko sa'yo miskin hindi mo nabalikan to. Okay lang. Tapos mamaya pagkatapos ng LS ko, ididikit ko sa'yo yung main ko. Mega shout out, Jun Kakfal. Maraming salamat sa thumbs up mo dyan, Jun Kapal. Thank you very much for coming. Maraming salamat Guys, pakipunta naman po guys ang binabang bahay po ng ating best friend na si Jun Kapal. Punta ko na to, Jun. Puntahan ko na. Minimal tattoo, sexy girl. Si Jun Kapal po yan, yung tattoo artist po yan. Tingnan nyo naman po ang kanyang, si Junper Brea po yan. Si Junper Brea Kakpal. Napaka-supportive po niyan. Puntahan ko na lang Junper.
Junper, pinuntahan ko na lang to ha. At Man lang ang tatang mababa. didikit ko na rin itong isa kong channel. Tawat kung tulad di bakatahan. Katay mo, katay kung tulad yung hindi ba na. Ano man na? Juliana, thank you sa pag-stay mo dyan, Juliana. Minimal tattoo, sexy girls. Tattoo artist. Private part tattoo. 397 views. Kailan lang to? 3 weeks ago. June February, tinamsakan ko na yun. Tinamsakan ko na. Yung binaba mong link. Thank you very much po sa 2 million. Ma'am si Kate, thank you sa pag-stay mo dyan, Ma'am si Kate. Merry Christmas by Ibs Vlog. Merry Christmas, Ibs. Bibigyan di sampu da. Kapatan ang bilang bilang. Gaganda ng ilaw ah. Ganda ng ilaw nun, Ibs ah. Ang daming pagkain no. Nagsilsil po. Tumaw apat kita. Dito nagsilsil po dyan. Okay lang, okay lang mama anak. Sige, okay lang. Malayo pa malayo pa ida-drive mo eh. Okay, sige. Salamat mama anak. Thank you very much ah. Salamat sa pagpasyal mo. Thank you very much. Done na po sa work. Gonna drive home now. Okay. Ingat ha. Ingat sa pagdadrive, Jenny. Ingat sa pagdadrive. Madulas ang daan. Puro yelo. Alam mo naman yan. Ingat ha. Ingat. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Ibs na ako ha, Ibs. Tinamsakan ko na rin, Ibs. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Ma'am si Kay, thank you sa pag-stay mo dyan ha. Salamat na marami sa iyo. Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat po. Gatang ng lamutin na. Kumam TV Dan po. My friend Kumam TV is from I forgot ulit yung ano niya. Pamat ang pintor mo. Sayangan at sayain na nga. Bakit hindi kita kastangan? I forgot the place of my friend Kumam. My friend Kumam, are you still there? Bye-bye po everyone. Ingat po kayo tayo. Okay, thank you. Ikaw, ingat din sa pagdadrive ha. Mamaya na nak. Thank you very much. Thank you. Ingat sa pagdadrive. Okay, ingat sa pagdadrive ha. Ingat, madulas ang daan. Gawa ng yelo, puro yelo. Picture aja rumah. Ha? Yan dito mga pag-church is cellphone. Junper Full Pack by Ibs Love Vlog. Thank you, Ibs. Thank you. Kaya pa rin sa anak mo. Babalikan ka niya ni Junper. Mabait siya si Junper. Very supportive din niya si Junper.
No, laki ng bahay ni Jun pero no, 41K. Mahigit. Laki ng bahay niya si Jumper. Marami siyang subscriber na ano. Kita mo badbadong Jay. Iayos mo na tamo. Ang pinanahan lang ang datang ang Thank you very much po sa Thank you Ma'am si Kate sa pag-stay mo dyan ha. Maraming salamat. Ma'am si Kate, digit ko na tong isang channel ko. Dinikit ko na lang sa'yo. One day ago. Ito na lang ito. Yung may tatak na love. Silent pala to, silent. Nag-silent ka, ano lang? 14 minutes. Ma'am si Kate. Tamsakan ko na to. One day ago. Ano, kahapon. Tinamsakan ko na Ma'am si Kate still watching. Yung silent LS mo. Silent LS 14 minutes. OTW Ma'am si Kate. Okay lang yan Ma'am si Kate, okay lang. Karapatan ng bawat isa yan, yung to help each other. Hindi naman pwede manloko ngayon kahit Innocence Day. Ang ganda nung una, no? Yung may tatak na love. Love. Ang ganda, no? Meron pang, ano may nakalagay, mga bilog-bilog na yun. Wala pagpagamot. May saka mo. Itad mo kanya na. Kamuha kaya. Thank you very much po sa naka-stay po yung 5 amazing people. Maraming salamat po. Ate Joy, tamsak. Salamat Ate Joy. Salamat sa pagpunta mo Ate Joy. Salamat. Salamat na marami Ate Joy. OTW, Ma'am si Kate by Abe's Love Blood. Thank you Abe's ha. Thank you. Kambal ni Cell Vlogs, pahingi jacket po. Kambal ni Cell Vlogs. Nanti may maya na dasa minuto yan. Kambal ni Cell Vlogs, baba mo yung yung main channel mo. Main channel mo, ibaba mo. Ate Jay, tamsa ako na to Ate Jay. Kambal ni Cell Vlogs, pakibaba mo naman yung main channel mo. Wala kasing wala kasing video yung Kambal ni Cell Vlog na binaba mo. Please naman pakibaba naman ng main channel mo. Ate Jay, tamsakan ko Ate Jay ha. Short video pala yan Ate Joy. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Dan sa short, datin dikit. Ibaybayag mo pa yung data. Ma'am si Kate Dan by Eve's Love Vlog. Thank you Eve, thank you. Short video pala yun. Teka, i-replay ko nga. Sarap naman nun. French fries at saka ano yun? Tinapay. Hindi. Chocolate pala yun. Murata. Pagbalog silpon, ikang silpon. Dito, inlapag natin din. Sarap ng merienda yun Ate Joy. Inlapag. Pakipunta naman guys sa binabang link ni Ate Joy. Short video lang po yan. Short video. Mabigat. Inabang ko na kita ni ikaw.
Kay Bakrid na lang po tayo, guys. Si Ate Joy. Bakrid lang po kayo ng konti. Ayun, kay Ate Joy. Thank you sa paharang mo dyan, Ma'am si Kate. Si Patungkang. Guys, pakipunta naman yung short video ni ni Ate Joy. Ito malaki lang. Pang maliis ko lang. Ay, thank you very much, Sel Magsa. Pasensya na, talik kasi Yun ang turo sa amin ni Tata Labs. Pasensya na. Meron ka ng moderator, Sel Vlogs. Thank you very much for coming, Sel Vlogs. Sel Mags pala, Sel Mags. Kaya pakitamsa ka naman po yung binabang link ni June Kakpal. Si Junper, po yan, si Junper, yung tattoo artist. Pwede po kayong balikan yan. Napakabait po yan. Napaka-very supportive po niya si Junper, tattoo artist. Patawak mo na si Kwan na kaniti sayo. Ayan. Guys, pakipunta naman po yung kay June Kakpal 01, yung kanyang binabang link. Si Junper tattoo artist po yan. And pakisupport naman po si Sel Mags sa kanyang binabang link. Hello idol, tamsak, salamat sa patamsak mo dyan idol ha, salamat na marami idol. Pakipunta naman guys si Sel Mags at saka si June Kakpal, mga very supportive po yan. Okay lang Sel Mags, okay lang. Salamat ha, salamat. Babakan link po, pinunta ko na yung link mo ito. Yung Jesus is the reason to celebrate this season. Jesus is the reason. Ang galing ng Pero isang. Ada sumurod na. Wala, isak ko lang ang kita. Wait na. Ma'am, tinan mo nga yung paldang binili ni Jaira kung Pakipunta naman po guys yung binabang link ni Sel Mags. Paki-support naman po siya guys. Ito po pinuntahan ko po Jesus is the reason to celebrate this season. Oo nga, tama. Kasi tuwing Christmas Day, kaya sineselebrate ang Christmas because of Jesus Christ. Jesus Christ was born. Then tamsak po, Sel Mags by Aliyang. Aliyang, thank you very much. Idol, thank you sa pag-stay mo dyan, Idol ha. Salamat. Sel Mags, dan tamsak, dikit na ako sa'yo. At babalikan ko mamaya pagkatapos ng aking live stream. Ididikit ko rin sa'yo yung main ko. My friend Joe Resende, solid supporter of Mel's Cuisine. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa pagpunta. Merry Christmas, Joe. Joe, Merry Christmas. Galing dito kanina si Rena ng mga kambing kanina. Thank you very much, my friend Joe. Salamat sa pagpunta. Okay lang yan, Aliyang. Okay lang, Aliyang. Salamat din, Aliyang ha. Okay lang yan, Sel Mags. Pakipunta naman guys yung binabang link ni Sel Mags. Pakisupport naman po guys. Yung binabang link ni Sel Mags. Guys, pakipunta naman po. Pang 31 po host. Merry Christmas.
Parang 34 na. Jo. Thank you, Jo, sa pagpunta mo, Jo Resente. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat. Kunin niya. Guys, pakipunta naman po sa yung binabanglik ni Selmag. Pakisupport naman po, guys. Tsaka yung po kay June Kakfal. Si Junper, tattoo artist po yan. Thank you very much po sa pagpunta po ninyo. Kumusta ka na, my friend, Jo Resente? Maraming salamat sa iyo, Jo Resente, ha, sa pagpasyal mo sa aking live. Guys, pakisupport naman po, guys, si Sel Mags. Pakisupport naman po, guys, pakisupport. Sel Mags done by June Kakpal. Selmax, done na raw sa iyo si June Kakpal. Pakipunta mo na rin si June Kakpal. Napaka very supportive niyan, Selmax, si Junper yan. Junper ang main niya. Junper, tattoo artist yan. Juliana, thank you very much sa pag-stay mo dyan. Maraming salamat. And thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Pakipunta naman po si June Kakpal. Pakitam sa kanya naman po, at doon sa hindi pa po dikit kay June Kakfal, pakidikit na rin po sa kanya. Napaka very supportive po niya si Junper, tattoo artist. Hello, Charis. Mega shout out sa iyo, Charis. Salamat. Happy New Year din, Charis. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Dan June Kakfal, full pack po by Sel Mags. Thank you, Selmags. Thank you very much. Salamat na marami sa iyo, Selmags. Sensya ka na, Selmags, kasi kita may mga napunta dito, puro mga main channel yan. Puro mga main channel. Tapos binababa nila yung link nila, kasama yung, yung tulad ng kay June Kakpal na yan. Binababa niya rin yung main niya. Uy, thank you very much, Charis. Maraming salamat. Thank you very much sa pakulay mo dyan, saka sa blessing. Maraming salamat, Charis. Charis, thank you. Thank you. Maraming salamat, Charis. Thank you very much, Charis. Maraming salamat. Ipapili mo nga o. Papili mo man nga bali na lang ni. Bagay mo talaga na. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Diyan ka na, Charis. Na ako nagpunta na ako kanina sa inihanda ko na yung aking live kanina, kaya umalis na ako kasi hindi na ako siya nakapamaalam eh. Bukan niya na, namuha parang matal. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Ati bagi ko. Small na lang. Kaya umot na nag-punta video kulay. Guys, pakipunta naman po guys yung binaba kong link kay Charis. Upcoming po ni Charis 17 po yan. Guys, pakipunta naman po guys. Charis, thank you sa blessing Salamat ng marami. Ala, dito ko. Bibe, Ay! pengin tubig anak. Tubig. Apa yan?
Kaso man, Dan Pulpak. Ma'am Selmags, good luck po. Thank you very much, my friend Joe Resente. Thank you ha, thank you. Ang natin na lang ni titid mo mo. Guys, pakipunta naman po yung kay June Kakpal na binabang link. Si Junper, ano po yan, si Junper Brea. Junper Brea. Tanong na eh. Isa po siyang tattoo artist. Pakipunta naman guys. Tamsakan ko na ulit ito, Junper ha. Tamsakan ko na ulit. Ibang part na yung tinatatuan mo eh. Kita ko. Watching here, host. Oh. Huwag malamig anak. Talagang basto yun. Parang kundak daw. My friend June, tinamsakan ko na ulit, binaba mo. Thank you very much, Sherry, sa pag-stay dyan. Ma'am si Kate, thank you sa pag-stay dyan. Salamat. My friend June, tinamsakan ko na ulit. Sinipat na ako, sinigil ulat ako. Sipat ka. Guys, punta naman po natin yung binabang link ni June Kapal. Kay Junper Brea po yan. Si Junper Brea. Tattoo artist po yan. Pakibinuhan po yung binaba niyang video. Ayun po, nagbaba po ng link po si very supportive Joe Resente, solid supporter of Mel's Cuisine. Pakitamsakan nyo naman po guys. Si Joe Resente, solid supporter of Mel's Cuisine. Notify me. Tamsak 62. Guys, pakipunta naman po yung binabang link ni Joe Resente po, boss. Guys, pakabere support din po niyan. Ma'am si Kate, pakipunta naman. Si Riz, pakipunta naman si Joe Resente. Solid supporter of Mel's Cuisine. Apaka-supportive po niyan si Joe Resente. Thank you, Brian, sa pag-stay mo dyan, Brian. Thank you. Tamsakan po natin si Joe Resente. Guys, pakipunta naman po yung binabang link ni Joe Resente, the solid supporter of Mel's Cuisine. Guys, pakipunta naman guys. Please guys, pakipuntahan. Juliana, pakipuntahan mo naman si Joe Resente. Napaka-very supportive niyan. Sila yung tumutulong sa mga PWD na marami na tinutulungan sila mga PWD. Thank you, Juliana, sa pag-stay mo dyan, Brian. Palibang matan at aropang. Aliyang, thank you very much Aliyang, thank you sa pakulay mo. Thank you, maraming salamat, Aliyang. Thank you very much. Salamat na marami sa iyo. Dan Joe Resente, Pulpak po. Thanks po by Selmags. Thank you, Selmags. Thank you. Aliyang, thank you very much ha. Maraming salamat, Aliyang, sa pakulay mo at saka sa support mo. Thank you very much, Aliyang. Maraming salamat. Thank you very much. Kumano na, mabuto ko. Ikato na. Dan Joe Resente, Pulpak po. Thanks by Selmags.
Guys, nagbaba po ng link po. Thank you very much sa Aliyang sa blessing. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo Thank you very much. Maraming salamat talaga. Nagbaba po ng link si Sel Mags. Pakipuntahan naman po guys. Puntahan po natin guys si Sel Mags. Guys, pakipuntahan naman po pati po si Jory Sente, yung ating best friend po yan. Napakabait po yan. Napaka-very supportive po yan. Miski na po sa mga PWD na mga tinutulungan nila at sadya po tumutulong po sila. Puntahan po natin si Sel Mags at saka si Jory Sente guys. Tamsahan ko na to. Ito yung Jesus is the reason to celebrate this season. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. SBI Music, mega shoutout sa iyo. SBI Music, si Sanjay Berma. Ito pala yung anak ni Sanjay Senior. You are the son of Sanjay Senior. Maraming salamat Ma'am Sel. Happy New Year. Connect to SBI Music. Are you the son of Sanjay Senior? Sanjay Rawa Senior? Sanjay Berma pala to. Israwal. I have to connect to you, SBI Music. You are from India. Bring down your link, my friend SBI Music, so that they connect to you. Please bring down your link so that they have to connect to you, SBI Music. I have to give you a moderator, my friend. Pin link SBI Music po. Dan Connect, Ma'am Ali. Thank you, Ma'am. Thank you, Sharice. Thank you. Mega shout out SBI Music. Reyna, thank you sa pag-stay mo dyan, Reyna. Salamat, Reyna. Tanga, ada ito Ma Sanjay Berna, a new video, 2022 Prenandiak Story 2. Don't forget to thumbs up the host, my friend. RC Vlog, thank you very much for coming. At salamat din sa pag-thumbs up ko dyan, RC Vlog. Maraming salamat, Kabsat. Maraming salamat sa pag-stay mo dyan. SBI Music, I have connected to you. SBI Music. Thank you very much, RC Vlog, sa pagpunta mo. Thank you. Ma'am sige, thank you sa pag-stay mo dyan Thank you. Dan Connect, Sel Mags. With Bakas po. Aba, di ba nag-2007 din cellphone ni Ate Jean, di ba?
Damo. Uy. Ayan. Naging shout out RC Vlog by Sherry 17. Ma'am Sherry's Vlog, may shout out po by RC Vlogs 23. Ma'am Sherry's, pahingi link. Sukli ako, salamat po. Binaba ko na yung link, Dan Pulpak, Ma'am Shari 17. Good luck po. Thank you, Joe. Thank you. Selmax, yan, binaba ko yung sa baba. Yung binaba ni Tumbas Live Defender. Yan yung upcoming ni Shari 17 vlog. Thank you very much, Selmax. Thank you. Binaba ko na, Sharis. Binaba ko na yung, yung link. Ito, yung upcoming mo. Binaba ko na lang, Sharis. Binaba ko na. Pakipunta naman po, guys, yung binabang link ni Joe Recente, guys. Pakipunta naman po, guys, please. Yung binabang link ni Joe Recente. Napaka-very supportive din po niyan si Joe Recente. At napakabait pa po niyan. Guys, puntahan po natin, guys, please. Guys, si Joe Recente. Sharis, binaba ko na. Pakipunta naman, guys, si Joe Recente. Solid supporter of Mel's Cuisine. Guys, pakipunta naman po, guys, si Joe Recente. Upcoming po, Bula. Selmax Dan, nasaya by RC Vlogs. Thank you, RC Vlogs. Dan po, Ma'am Sharis Pulpak. Thanks so much. Thank you, Ma'am si Kate, sa pag-stay. Guys, pakipunta naman po yung binabang link ni Joe Recente, guys. Solid supporter po ni Mel's Cuisine. Pakipunta naman po, guys. Yung binabang link niya, guys. Mag-backread po kayo ng konti. Backread na lang po kayo ng konti yung binabang link ni Joe Recente. Guys, pakipunta naman, guys. Salamat. Salamat, guys. Salamat. Mag-backread ka lang ng konti. Selmax, backread ka lang ng konti. Yung kay Joe Recente. Nasa taas, pang 1, 2, 3, 4, 5, 6, pang-7 simula sa'yo. Yung link. Yung kay Joe Recente binaba. Napaka-very supportive niyan. Guys, pakipunta naman, guys. Thank you, Sarisa. Thank you. Pakipunta naman po, guys, si Joe Recente, solid supporter of Mel's Cuisine.
Ay guys, yung binaba kong link yan yung kay ano, kay Joe Recente. Ito yung binaba kong link na Tumbas Live Defender. Yung binaba kong link na yung pakipunta naman guys si Joe Recente. Napaka very supportive po niyan. Upcoming po ni Joe Recente, solid supporter of Mel's Cuisine. Thank you guys. Thank you. Maraming salamat sa inyo guys. Pakipunta naman guys. Oh, thank you very much, my friend. My friend, Joe Vicente, thank you. Thank you very much sa blessing. Thank you. May Happy New Year sa iyo. Happy New Year. Good health and good spirit. I love you all. Maraming salamat, Joe. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you very much, Joe. Thank you very much. Maraming salamat. Happy New Year, Joe. Happy New Year. Dan Joe Recente with Bakas. Thank you very much, Aris. Yan, Selmag, si Joe Recente. Pakipuntahan nyo naman, guys. Thank you, Joe. Salamat Salamat sa blessing. Salamat, Joe. Thank you very much. Salamat ng marami. Di ba po hindi nagtamsak kay Selmags? Pakitam sa kanya man guys. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Joe, thank you very much sa Happy New Year. Salamat sa iyo, Joe. Thank you very much po sa 3 million. Wala, kung gusto mo to? Ha? Alin ang gusto mo? Ito o yung isa? Ito isa, ito, ito. Gatoy. May metatoy. Magpili ka. Ito 70. Ito 70 rin. Magpili ka, bayaran mo na lang 70. Bali 170 na utang mo. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Dan Joe Vicente with Bakas by Charis 17. Thank you very much, Charis. My hi 2021. Tamsak host, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Maraming salamat, my hi. Mega shoutout sa iyo, my hi. Maraming salamat sa papunta mo ulit. Ay, nagbaba po ulit. Nagbaba na yung ng link po si My Hi 2021 vlog. Pakipunta naman guys. Maraming salamat po.
Problema natin yung galaw. Thank you very much for coming, Mahayhay. Thank you. Nasa yung link mo? Ito. Kakaibang adventure dito sa amin. Putikan nga lang. Oo nga no, ang putik. Napakaputik nga lang. Ramil Deguma Vlog. Ramil Deguma Vlog. Thank you sa pagpunta, Ramil. Salamat sa pagpunta mo. Wala mag-agawan naman mga dati. Tamsak ako na to. Dati na tayong dikit eh. Ingat at napakaputik. Talagang ano. Buti na nakaraos ka ng pagpunta doon. Ay, nakamotor. Dapat yun, makita mo doon sa dukan. Ayun, minawag mo na. Talaga napakaputik oh. Grabe. Kasi umuulan sa ano eh. Umuulan sa Mahayhay. Maulan dyan sa parting yan. Ramil Deguma. Thank you guys. Pakitamsak naman guys. Yung binaba akong link. Upcoming ni Tata Labs. Dan Mahayhay Vlog 2021 Vlog. Full pack po by Selmags. Thank you, thank you. Tupak ko ta ulo. Kabsat RC Vlog, thank you sa pag-stay mo dyan. Maraming salamat sa iyo. Pakipunta naman guys yung binaba akong link kay Tata Labs. Pakitamsak naman guys. Pakitamsak naman guys yung binaba akong link. Tsaka yung kay Mahayhay 2021 Vlog, pakipuntahan po guys. Ano na po siya? Monetize channel na rin po siya si Mahayhay. Pakipuntahan naman guys, pakipuntahan. Please guys, pakipuntahan. Thank you Shari sa pag-stay mo dyan RC Vlog, thank you sa pag-stay. Salamat. Tinamsak ako na to, Ramil. Mahayhay 2021 Vlog. Tinamsakan ko na. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Guys, pakipunta din naman yung kay Selmags na binabang link. Guys, pakipuntahan. Mahayhay, puntahan mo si Selmags. Ramil, pakipuntahan si Selmags at Dan Dikit Charis ulit. TY by Selmags. Thank you, Selmags. Thank you Thank you. Ramil Deguma, tinamsakan ko na to Yung ano mo, yung binaba mo link. Thank you sa pag-stay mo dyan, Jo. Thank you, Jo. Thank you, Jo, sa pag-stay mo. Salamat, Jo, sa pag-stay Dan Dikit RC Vlog 23 by Selmags. Thank you, Selmags. Thank you. Ay, nag-go to channel na si Selmags sa'yo, RC Vlog. Nag-go to channel na. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Tamsakan ko na to, RC Vlog. Magandang buhay mga kapatid. Nga pala lagi na ano yan Magandang buhay. Ano yun? Sounds good pills. 6 hours ago. Ito. 6 hours ago. Sounds good pills. Sound trip para makatulog. Ayun. Ginigitara ako. Ikaw ang kumakanta. Alin ang gusto mo, anak? Pili ka na. 70 lang. Abay, binili yan. Hindi naman yan hiningi. Bayaran mo. Pinababayaran mo nga yung short na binibigay mo. Pinabayaran yan, pinabayada. Yung kinuha mong 100, hindi mo na binalik.
Thank you very much po sa 4 million. Bakit ano? Ayun. Quits kayo na. Sound trip para makatulog. Tamsa ako na to. Nakita mo na abo kaon. Naawan tabo na may suot mo nga rod. Thank you very much po sa 3 million in the house. Tinamsang ako na yan. Kabsat RC Vlog. Dan Dikit RC Vlog by Selmags. Play ko muna RC Vlog. Alin ang gusto mo dito? Ha? Napakarunong mo sa buhay talagang bata ka. O, sa'yo na tong ano, itong kursonada mo. Akin yung blue. Akin na lang tong blue. Ha? Ya? Napakarunong mo sa buhay talaga. Ito na lang sa iyo. Oh. Oo, Joe Brown. Ito na lang yan. Hindi naman katisili, naluloko ka lang. Titingnan ko lang talaga kung okay ka. Hindi ka pala okay. Hello, Ella G! Arang tambay po tayo. Tumbas dinner time. Okay, sige, Ella G. Salamat sa pag-stay mo dyan. Salamat, Ella G. Thank you very much po. Go to channel na lang po kayo kay Ella G. Okay, baba ka ng bahay, Ella G. Gustuin ko 3 minutes, RC Vlog. Gustuin ko 3 minutes. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po. Okay lang yan. Okay lang, RC Vlog. My Love TV, mega love shoutout sa'yo. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host. Guys, pakitamsak naman si host. Thank you very much. Maraming salamat sa pagpunta mo, My Love TV. Ay, nagbaba po ng link si My Love TV. Pakiconnect naman po sa kanya, guys. At dun sa pakitamsakan nyo, guys. At dun sa hindi pa dikit po sa kanya, pakidikit na rin po kay My Love TV. Salamat po ng marami. Salamat po. Ay, 4 minutes na pala RC Vlog. Nagdadad yung timanlukong nara. Nagdadad kasi naman. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host. Thank you very much sa inyo. Okay lang, RC Vlog. Okay lang. Hello sa lahat by My Love TV. Ay, nagbaba po ng link si My Love TV. Ano naman po, tamsakan naman po yung binabang link ni My Love TV. At doon sa hindi po dikit sa kanya, ano na po, connect na lang po. Connect each other po, guys. Connect each other. My Love TV. Tamsak dikit na lang itong isa kong channel sa'yo, My Love TV ah. Naka-live ka?
21 hours ago. May ano lang, hindi pa ako kumakain anak. Nagpapaangat program ka pala, My Love TV. Salamat sa pagpunta mo sa live ko. Thank you My Love TV. With my full support from Nana Basyang Vlog. Nag-ano ko pala, nagpapaangat program ka pala. Thank you very much My Love TV Salamat sa pagpunta. Brian, thank you very much sa pag-stay mo dyan, Brian. Salamat, Brian. RC Vlog dan po by My Love TV. Salamat, Brian, sa pag-stay mo dyan Lago ko yung ate. Bring ubi. Hi, tamsak dan po. Mads Katagiri, thank you very much sa pag-renew mo dyan. Salamat, Mads. Thank you, Mads. Thank you, Mads. Thank you. Thank you, Mads. Thank you. Maraming salamat, Mads. Thank you very much, Mads. Thank you. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. My Love TV dan po, full pack by Selmags. Thank you, Selmags. Thank you, Mads Thank you. May premiere ka. Anong oras to? Tingnan natin. December 30. Guys, pakipunta naman po guys yung binabang link ni Katagiri Support. Si Mads Katagiri po yan. Premiere po niya sa December 30. Po yan. At puntahan po natin guys. Marami pong friends po yan ng mga Japanese, si Mads Katagiri. Meron pa siyang trailer ang galing Yung aso. Ano yung kinakain niya? Yung matamis na na magtawag doon, yung pancake ba yan? Yung matamis, mahilig pala yan doon. What's inside the pet lover? Century Store, Robinson General. General Santos ba to? Dami ng tamsak 258. Mads, tinamsakan ko na yan. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat po. Guys, pakipuntahan naman po si Mads Katagiri. Binaba niyang premiere. So, December 30 pa po yan. Sa December 30. Salamat po guys. Salamat po. Guys, pakipuntahan naman po yung binabang link ni Mads Katagiri guys.
Merry Christmas. Katagiri support dan full pack by Sel Mags. Thank you, Sel. Salamat. Thank you very much po sa 5 million dyan. Maraming salamat. Sel Mags, babalikan ka niya ni Mads Katagiri. Premiere niya yan sa December 30. Thank you very much, Mads, for coming ha. Salamat. Juliana, thank you sa pag-stay mo dyan ha. Juliana. Brian, thank you sa pag-stay mo dyan. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat. Guys, pakipuntahan naman po guys, yung binaba akong link, yung upcoming ni Dimple Love sa December 31 at 3:15 p.m. Thank you guys. Maraming salamat. Pakipuntahan naman guys. Guys, pakipuntahan. Maraming salamat po guys. Maraming salamat. Guys, pakipuntahan naman po. Thank you very much po sa 5 million. Babalikan ka niyan, Selmag, si Mads Katagiri. Nagla-live din yan. Makikita mo, puro mga Japanese ang mga niya, ang mga bisita niya. Karamihan Japanese. Pero taga Cavite yan, si Mads Katagiri. Thank you very much po sa 5 million na naka-stay po dyan. Maraming salamat. Guys, pakapuntahan naman po yung upcoming ni Dimple Love on December 31. Pakitamsa kanyo na lang guys. At doon sa hindi po po dikit, paki-connect na rin po kay Dimple Love. Yun, tumulog na. Sakit eh. Nalalamigan kasi. Guys, pakipuntahan naman po. May naman akong link kay Dimple Love. Thank you very much po sa 4 million in the house dyan. Maraming salamat po. Naging 4 million na lang. Talaga 4 million. Brian, thank you sa pag-stay mo dyan ah.
My High 2021 vlog, thank you very much sa pagtampasak mo dyan. Pakipunta naman guys, sa binaba akong link, upcoming ni Dimple Love. Nagla-live din po yan, nagla-live po yan. Taga ano po yan, nasa Jeddah. Mga friends po natin sa Jeddah. Guys, pakipuntahan din po yung binabang link ni My High 2021 vlog. Sino po yan? Si pangalan ito? Si Ramil de Guma. Ramil de Guma. Thank you very much sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Guys, pakipuntahan naman po si My High 2021 vlog. Maraming salamat po sa 4 million in the house mo nag-i-stay po dyan. Thank you very much po sa inyo. Brian, thank you sa pag-stay mo dyan, Brian. Juliana Nawas, thank you sa pag-stay mo dyan. Salamat. Puntahan natin guys yung binaba kong link, yung kay Dimple Love. Ano po yan? Upcoming po niyan sa December 31. Ano bang date na ngayon? December 28. 3 days more. Thank you very much po sa 4 million. Maraming salamat po. Upcoming to si Bro Batos eh. Magkiti rin after 15 years. Sulit ka na talaga. Maraming mo pinag-year mo. Manilukotan na talaga. Maraming salamat po sa nag-i-stay po dyan. LG, thank you sa pag-stay mo dyan. Juliana Nawas, thank you sa pag-stay mo. Salamat sa support Juliana. LG, salamat. Awan. Lupak na.
Mads, thank you sa pag-stay mo dyan, Mads. Thank you very much po sa 5 million. Pakipunta naman po guys sa binaba kong link. Friend po natin yan si Batots Vlog Official. Short video lang po yan, short video. Pakitam sa kanya naman guys. At doon sa hindi pa po dikit sa kanya, pakidikit na rin po at babalikan po kayo niya si Batots Vlog. Wow! I-join buto na si Ella G. Workout. Up at ito, 3 hours pa lang. Thumbs up. Di ba ginawa mo? Guys, pakitams sa naman po, binaba kong link. Yung video po ni Ella G. Pakitams sa naman guys. Thank you sa paharang mo dyan, Ella G. Pakitams sa naman po guys yung binaba kong link na video po ni Ella G. Maraming salamat po sa 5 billion in the house. Maraming salamat. Thank you very much po guys. Maraming salamat. Thank you sa paharang mo dyan, Ella G. Salamat. Thank you, Ella G. Salamat din. Salamat. Guys, pakipuntahan naman po yung binaba kong link yung video po ni Ella G. Kagagawa lang po niyan 3 hours. 3 hours na po nakakalipas. Ang ginawa niya. Ella G, meron na yung sidekick ni Ella G, meron na yung moderator. Thank you, Ella G, ha. Thank you. May moderator na yan, Ella G. Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat po. May moderator na yan, Ella G, yung sidekick mo. Guys, pakitamsa ka naman guys, yung binaba kong link ng video po ni Ella G. Pakipunta naman guys, please, maluoy. Hello, Mads. Dami na rin palang video na ito ha. Naka 8 videos na rin. Thank you, Sari, sa pag-stay mo dyan. Ay, katatapos na ako sa kusina. Thank you, Sari, ha.
Alam ko naman marami kang work dyan eh. LG, yung sidekick mo, meron yung ano, may moderator na yan. Salamat sa pag-stay mo dyan, Charissa. Salamat ng marami. Thank you. LG, meron ng ano yon, meron ng moderator yung ano, yung sidekick mo. Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat po. Pakipunta naman guys yung binaba kong link, yung link na binaba ko yung kay LG. Matagal na pong friend ko yan. Pare-parehas pa po kami, mga baby pa po ang bahay. Ngayon, parehas na kaming monetized channel. Pakipuntahan naman guys si LG. Yung binaba kong link, binaba po ni Tumbas Live Defender. Pakipuntahan naman guys. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Pakipuntahan naman guys. Yung binabang link ko yung kay LG channel. Brian, thank you sa pag-stay mo dyan, Brian. Guys, pakipuntahan naman po yung binaba kong link, yung kay Brian's Vlog at saka yung kay LG. Guys, pakipuntahan naman guys. Yung binaba kong link na kay LG. Mama, di na ka-euro si Jairan eh. Kasi ba ito kinupin na? Thank you very much po sa 6 million in the house. Wala pa akong palaro, Orly. Wala akong palaro ngayon eh. Si Orly 1 Mix TV for videos. Happy WD. September 2, 2022. Pakipuntahan naman guys. Ay, thank you very much LG. Maraming salamat. Thank you very much Ella. Ella, thank you very much ha. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa blessing. Thank you. Sabi mo, tanong mo ba, Jenny, ah?
Thank you, Ella. Thank you sa pakulay mo. Thank you. Kamon. Guys, pakipuntahan naman guys yung binaba kong link, yung kay Ella G. Ginawa po yung video na yan. 3 hours lang po nakakalipas. Thank you very much po sa 6 million, 5 million in the house. Maraming salamat po. Ella G, thank you sa blessing na binigay mo. Napaka-generous mo talaga, Ella G. Thank you, Ella G. Salamat. Salamat na marami, Ella G. Salamat. Thank you very much. Minsan lang makapunta sa LS mo, te. Di, okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan, okay lang, Ella. Talagang salamat na marami sa iyo. Talagang marami salamat. Thank you very much. Pakipunta na rin po guys yung binubang link ni Selmags. Ano po yan? This is the reason why we celebrate Jesus Christ. This is the season why we celebrate. This is the reason why we celebrate Jesus Christ. Ano ba? Nalimutan ko na. Tingnan natin. Jesus is the reason to celebrate this season. Yes. I get it. LG channel done po by Selmags. Thank you. Thank you, Selmags. Thank you. Pakibalikan mo na lang si Selmags. Thank you very much, Selmags. Thank you. Napaka-very supportive mo talaga, Selmags. Dikit ko rin sa'yo mamaya yung Selmags, yung aking main, yung naka-monitor. Thank you very much sa 2 million po in the house. Maraming salamat po. Bago ni Mama Ata. Bulang natin. Bulig na kinadaptan. Nagijibado yun. Para bantay tuloy ka na sa Pwede mo bulbulang ano ito. Dalawa dyan. Hindi papa. Oo. Ako di may lang ibado din na kailangan gago ka sa amin. Apanya, ano ba ito? Pati yung medyas kung saan naisuot. Tingnan ni. tayo niyo Tuloy ka di pasado, hindi ba sa akin? Umamawan. Nabilog-bilog. Ajibado ka sa kanina. Bilog. Ayun, tama. Ay, bilhin mo ka na. Kulit kayo mo dun, kasi libado ka ron. Ayun. Tama. Bilang data tayo labak sa pagbadog ko. Agoy. Aji ko rin mo. Dadatay si Tugaw. Good. Kung yung kami dyan at ito gawin. Nanan Tugaw. Bigrin. Kaya si Tugaw ni Sayan. Thank you, LG, sa pag-stay mo dyan. Pakipunta naman guys yung binaba kong link kay Tata Labs. Upcoming po niya sa December 30. Yan. Andro Simbahon. Merry Christmas. Harang. Thank you sa paharang mo dyan. Annie Rose Simbahon. Thank you very much. Ah? Pa? Thank you sa patamsak mo dyan, Annie Rose. Thank you. Live natin. Oo.
Naalam mo, Jay ko ah. Ani Rose, meron ka ng moderator. Thank you sa pagpunta mo at salamat din sa tamsak mo dyan. Tamsak dikit ba yon, Ani Rose? Ano yung champion? Baka nakabagin na. Grandmas Paro-Paro J. Tingnan ko nga to. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Ang hindi sasayaw, hindi magkakapera. May condition pa. Ani Rose. Kailan ba to? 8 months ago pala to eh. Dahil gusto ko pinapanood eh, yung mga sumasayaw. Pero pagkasayaw, may pera na agad. Ba, ang galing ah. I-bell all ko na to. I-bell all ko na lang to, Ani Rose Simbahon. Wow, 1.2k views. Sabagay, 8 months ago na to eh. Thank you very much Ani Rose sa pagpunta mo sa live stream ko. Thank you very much sa iyo pagpunta. Ay, salamat naman. At home ka na, Yenny. Thank you. Thanks God. Okay lang, sige. Okay lang, sige, Yenny. Sige, kain muna kayo. You're welcome po ho. Sige, salamat. Tamsak dikit na rin ako sa iyo sa ano. Dito sa ano mo, dito sa Paro-Paro G ni Lola. Ang hindi sasayo, walang pera. Thank you very much. Yenny, thank you. Kinutong isa kong channel Ani Rose Simbahon, dinigit ko na rin. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Ano ba ito binaba mong link? Tamsakan ko na rin to. Ting ting tang TikTok dance challenge. Okay, sige. Panoodin ko. Ting ting ting. 1.2k views. Ang laki Ang galing Ani Rose, ang galing ng ano mo Dami ng views Kinamsakan ko na rin yun, Ani Rose. Thank you sa pagtambay mo dyan. Yenny, thank you. Ani Rose, tinamsakan ko na rin yun. Ting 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 tang. Naku, salamat po host. Bait. Hindi, okay lang yun. Yun ang ating gawain. Ang sumuporta at magsuporta. Diba? Ganun lang yun. Para give and take lang. Kasi magtulungan tayo para pare-parehas tayong lumaki at saka mag-grow ang ating channel. Hindi sa bahay ni Andy. Hindi na ba iti ko? Ha? Ha? Hindi sa bahay. Sige po. Tamsak bakas dikit kay Ani Rose Simbahon. Ayan, tamsak dikit na raw sa'yo, Ani Rose, si Mama and Anak's Adventure Official. Mega shout out si Charis by Mama and Anak. Yan, Ani Rose, magdikitan kayo na ni Selmags. Napaka-supportive niyan si Selmags.
Magdikita na lang kayo at pares ko na kayong ano eh. Mamaya pagkatapos ng aking ano, live, inaano ko naman yan eh. Ini-screenshot ko yung mga channel nyo. At yung main ko pagkatapos ng aking live stream, ididikit ko na rin yung aking main channel. Dati ba doon ito yung kabel ko dito daw. Sel naman ang dati panuti. Magdikita na lang kayo sa Mags at saka Annie Rose at saka kay Mama and Anak. Okay, salamat. Sige. Mama and Anak Adventure. Magamigalang shoutout po. Maayong gabi. Diha, ma'am. 2 months ago. 8 days ago, 2 weeks ago, wala pang si Mama and Anak. Wala pang new video. Wow, laki na, 1.59k. Congrats talaga, Mama and Anak. Congrats. Ayan, nagdikita na silang dalawa ni Selmags. Annie Rose Simbahon, Dan Full Pack by Selmags. Annie Rose, balikan mo na lang si Selmags. May binaba siyang link dyan. Pakipuntahan mo na lang o mag-go to channel ka na lang. Si Charis 17 vlog pala. Annie Rose, dikita mo na rin si Annie Rose, si Charis 17 vlogs, mag-go to channel ka na lang at magpalitan na lang kayo ng connection. Thank you very much. Thank you. Mag-ano lang kayo, barter na lang kayo, mag-barter. 2 weeks ago, 8 days ago. Gilubot ka man ni Siro ko, nasi kantot ibaong ko dito ka nga. Kan mga lang. Kawang panirap ko yung malito, kawang pinakapigpilot dito. Buisit yung gano'n na nakakaon eh. Kasi natin natin pagkakalipat. Babalimpay lang pang... Sige namang isuot mo kaya yun. Nabebenta natin suot ko man. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Tamsak bakas dikit dan po kay Selmags. Merry Christmas po. Thank you, Mama and Anak. Guys, pakipuntahan naman po yung binaba kong link na ni Mama and Anak. Pakipuntahan po guys. Pakipuntahan naman po guys. Yung binaba kong link na Maayong gabi, Sisi Charis by Mama and Anak. Guys, pakipuntahan naman po yung binaba kong link. Link po yan ni Mama and Anak. Video po niya yan, video. Guys, pakipuntahan naman po guys. Yung binaba kong link kay Mama and Anak. Next cotton. Selmags, pakipuntahan naman Selmags. At saka si Annie Rose Simbahon. Parang familiar si Annie Rose sa akin eh. Oo nga pala, lagi nga pala napupunta dito sa aking Salamat po tayo pababa. Okay lang yan. Karapatan ng bawat isa yun, di ba ba? Thank you rin Yenny, thank you. Kain po tayo host, salamat, sige. Mama and Anak, Dan po, full pack, salamat po by Selmags. Thank you Selmags, salamat sa iyo. Annie Rose, pakibalikan mo na, pakidikita mo rin binaba kong link yung kay Mama and Anak. Paki-full video, paki-full watch mo na rin yung video. 2 minutes lang yun. Ibin ako. Annie Rose, thank you very much Annie Rose ha. Selmags, thank you sa pagpunta mo kaya sa bahay ni ni Mama and Anak. Napaka very supportive niya si Mama and Anak. Nasa nasa Quebec, Canada. Napakalamig doon. Binagyo yung Canada kaya ngayon lang siya nakakapag-support kasi dati hindi siya makasupport, walang kuryente. Di siyempre pag walang kuryente, wala silang wifi.
niya. Thank you so much po kapatid Selmags. Oh, napaka-very supportive niya kanina po sa akin si Selmags. Nawala na si yung isa si ano ba yan? Limutan ko na name yun si Isa si Brian's Vlog. Kanina nandito si Mads Katagiri. Mamaya na nandito si Mads Katagiri kanina. Nag-renew nga ng niya, nag-renew ng Isuot mo na. membership niya kanina. Sabagay, lumigatan mo niya. Ayun, si Juliana Nawas. Juliana Nawas. So, layunan yung tulatan eh. Ang gulo na lang yung daya. Bilang yata? Bilang ko na, amumot lang ang kaya ka. Annie Rose, andiyan ka pa Annie Rose? Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Hindi ko yung plancha na eh. Ang team sa Kalampo siguro ay naka-live po lahat. Sigurado. Ay tapos na rin si Breda. Kasi yung live niya kanina, naglalabas siya. Ewan ko lang kung naka-live pa kung naka-live pa si Pink Rose. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat sa nag-i-stay po diyang 3 million. Maraming salamat po guys. Maraming salamat. Annie Rose, nandiyan ka pa? Annie Rose? Annie Rose Simbahon. Nakain nga pala si Annie Rose. Oo nga pala. Sorry Annie Rose na kumakain nga pala yun. Guys, mag-share lang ako guys ha. Mag-share lang ako guys. Bayag mo dapat nga kuha mo nga. Malakla kaya. Hapa. Wala ka na. Hindi kwartang bandito yan. Pani, di ba doon? Kaya maating mabar. Kaya bagbaga. Kaya manan taramido mo nila. Ate ni pa. Pagi naman talaga na. Na-Christmasan na nga. Kado 191 hindi ko ah. Nanaiga lang Kaya ate. gatang na panilabot na sa tatan. Ate ngay. Ate ngay. Ate pa ini. Data ni. Saan to ang nga bitin mo dyan eh. Ano na pa kaya ate? Sabi mo dyan eh. Kanuli ka. Sabi mo tanga to rin na dyan eh. Pagdama ka na. Guys, thank you guys sa nag-share lang po tayo. Maraming salamat po. Tapos na po si Nanay Pink Rose. Tapos na ba? Tama na para balayin na. Hindi ko agad tinagagawa. Nandiyan si Cerise. Mamaya na. Jenny, nandiyan si Cerise 17. Marami pang inaasikaso si Cerise eh. Nagluto pa yan tapos papakainin pa yung mga napaka-very supportive niyan doon sa kanyang amo. Ati ko ni sintur mo. Kamil dito ni. Si Cerise by Mama and Anak. Thank you very much po sa 4 million in the house dyan. Maraming salamat po sa nag-i-stay. Salamat po marami. Baka pwede patusok mga lalab. Salamat po. Oy, bagi ko natin. Bayan lang bigat. Okay, tusukin natin po guys. Pakitusok naman po guys yung binabang link ni ni Sherry 17. Kalkalam manan nun nga kalkalam data. Buwak nang kadita. Thumbs up house. Junper, thank you sa pag-stay mo dyan ha, Junper.
Dan, Cherise Dan. Cherise Dan. You going far. Sinamsakan din pala ni Junper yung ano, binaba kong link sa iyo, ano, Cherise. Si Junper, ano, yung nagtatato. Tusok number 3, Dan, si Cherise by Mama and Anak. Thank you very much, Jenny. Thank you. Maraming salamat po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Teka pa lang. Ang binawi na si Wanan. Roundhouse kick. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Roundhouse kick. Oh my God. No subscriber. One video. 2022 to. Oh, ito na. November 24, 2022. Roundhouse kick. Meron kang ano? Meron kang main channel. Baba mo naman yung main channel mo. Roundhouse kick. Bigyan kita ng ano, ng moderator. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Roundhouse kick, pakibaba mo na may main channel mo. Pandi ka baluang. Ay! Ang dami mo namang alalay. Ikaw talaga, Elegy. Si Elegy pala to, si Elegy. Ala ko, sino Roundhouse. Oo nga pala, yung kick, nalimutan ko yung kick ha. Elegy, nalimutan ko yung kick. Talaga, totoo ang buhay. Umaigit ka na dito. Roundhouse kick pa. Pinatawa mo ako doon na Ella. Ang kasama doon, ang panunod din. Dapat pagbibinan na din. Dapat hindi ka. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Guys, pakita. Tamsa ka naman po yung binaba kong link yung kay Ella J channel. Si ano po yan, si Roundhouse Kick. Pero may channel po niya yung binaba ko. Hello Ashin, thank you very much. Salamat Ashin, thank you. At salamat din sa patamsak mo dyan. Salamat Ashin, thank you. Guys, pakitamsakan nyo naman guys yung binaba kong link, yung kay Tumbas Life Defender. Channel po yan ni Ella G channel. Para meron po tayong ano, bagong friend, si Ella G channel. Guys, pakipuntahan naman po guys si ano, si Ella G channel. Thank you Ashin sa pagpunta Ashin at sa tamsak mo dyan. Salamat Ashin. Maraming salamat po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Pagpunta naman guys si Ella G channel. Mega shout out sis Ashin by Mama and Anak. Andito po ako tay. Tambay to, dalawa. Number 2. Okay, sige, salamat. RUTV. TY House. Ikaw rin ba yan? Ang dami mo ng mga alalay. Matulog ako soon. Okay, sige. Subagay, ano oras na ba dyan? Gabi na nga pala dyan. Eladan po by Ashin de la Cruz. Thank you, Ashin. Thank you. Maraming salamat. Pakitamsa ka naman po, guys. Yung binaba kong link, LG channel. Bagong friend po natin yan. Ariot TV. Ariot TV.
Ay, oo nga pala. Panggabi ka nga pala, no? Ginamisaan. 7:34 a.m. Oh, tama. 8:34 na ang gabi ngayon dito. 11 hours ang ano? 11 hours. Hindi pala. 13 hours? Ba, hindi. Ano ba ngayon? AM dyan, gabi dito. Oh, tama. halos kalating araw ang ano, ang diferensya. Thank you sa pag-stay mo dyan, Mama and Anak. Thank you. Ang kamad yan. Gaming chair yan. Register day ko. Kaya ako na mo. Pinag-chat kita. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Watching Simple Work Art of Ella. Go Channel Arm. Thank you very much. Jenny, thank you. Guys, pakitamsa kanyo naman guys. Sabi ba akong link kay Ashin de la Cruz. Upcoming premiere po niya yan. Pakitamsa ka naman guys. Aryo TV, mega shoutout sa iyo. Guys, pakipunta naman po guys yung channel na binaba ko ni kay Ashin de la Cruz. Tamsak Bakas Dikit Dan Elegy channel. Thank you, Mama and Anak. Salamat na marami. Maraming salamat sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Arya TV, main channel mo ba yan? Baba mo yung main channel mo, Arya TV, para ano, mabigyan kita ng ano, jacket. Pakibaba mo yung ano mo, main channel mo. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Two times done, Sisi Ashin. 2 times na pala yun. Thank you, Charis, sa pag-stay mo dyan. Kahit marami kang work dyan. Salamat, Charis, ha. Umalis na si Ashin. Dumaan lang yun eh. Thank you sa pag-stay nyo dyan. Ano lang tayo? Last 10 minutes. 10 minutes na lang at mag-i-in na ako. Almost 3 hours po tayo nag-ano. Last 10 minutes po. Thank you very much, Jenny, sa pag-stay nyo dyan. Charis, thank you. LG, thank you sa pag-stay nyo dyan. Arya, chensya na ha. Kailangan kasi main channel eh. Arya TV, maraming salamat sa pagpunta mo ha. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Mamaya na. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Wala na ba yung bagyo, Yenny?
Salamat tol, wala na yung bagyo dyan. Ay, pala, pinasok pala yung ano, main channel. Elegant Worldwide Channel, Princess. Princess Catherine. Wala na po. Ay, salamat naman. Snowing na lang. O, kasi December eh. Alin ang kinuha mo anak? Yung isa? Ah? Yung brown? Itad mo nga min data mo, may isa nga sinturong. Ay, nag-jay. Itad mo kinijinjin nata nga sinturunan. Tagumatang kanto, tibagin mo matan. Hindi naman sinabi. Nandun, pinapipili ko siya kanina. Hindi niya ano no. Itad mo kanya na data. Last 8 minutes na lang po. Last 8 minutes. Thank you very much po sa pag-stay po nyo dyan ng 4 million. Maraming salamat po. Oh, daming snow siguro. Hanggang ano yan, hanggang January. February pala. Hanggang February yung snow dyan. Ay, January lang pala. Magatang mo kanya na. Hanggang January na lang siguro yung snow dyan. Thank you very much po sa nag-i-stay na 5 million dyan. 5 amazing, 6 million. Naging 6 na agad. Salamat po ng marami. Last 7 minutes na lang po. Maraming salamat po sa nag-share ng blessing, sina Ella G. Marami po yan eh. Si Ella G, si Jorisente. Sino pa ba yung ay, si ano pala, si pangalan nun? Eda G, si Jorisente. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much po sa 8 million na nag-i-stay po dyan. Thank you po. Babag, ibitin nyo. Nag-transform. Front kick. O, si LG pa rin yan, si front kick. Maraming salamat, LG ha. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Jenny, maraming salamat. La Familia, Canard Gaming Videos. Yuki Anthony. Anthony, mega shout out Anthony. Anthony, how are you? Ibitin mo dyan nga tao. Oh, kilala ko yun eh, yung gaming videos ni Anthony. Mega shout out Anthony, hello. How are you, Anthony? Tulog na ba siya? Sa bagay, pagod yan eh. Lagi mo kasing kasama yun, hindi pwedeng iwanan dahil my baby boy. Pakisabi na lang sa kanya, naghilaw ako sa kanya bukas. Bukas ng mga bata na ito yung bag ko. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat. Magising na yun maybe in 1 hour. Ano na ba 7, di mga 8:30, 9:30 gising na, 7:44 AM na dito. Siguro di mga alas 9 gising niya. Last ano na po tayo, last 4 minutes na lang po. Thank you very much, Jenny. Thank you sa pag-stay mo dyan. Last 3 minutes na lang po, last 3 minutes. 7:44.
Ilang 11 hours pa lang difference ng ano, ang gap, ang ano, ibig sabihin, ahead ng 11 hours ang ano, Philippines. Ang ano sa Canada, 11 hours. 11 hours nga ba 'yon? Kasi gabi dito, umaga diyan. Hello, Mads. Hello. Thank you sa pag-stay mo diyan, Mads. Ha? Salamat na marami sa iyo, Mads. Ayan, nandiyan si, si Mama and Anak, Mads. Nandiyan si Mama and Anak. Thank you very much, Mads, sa pag-stay mo diyan at sa support mo. Thank you. Parang agentay. Thank you sa paharang mo diyan. Salamat na marami sa iyo, Jenny. Tamsak number 3 down si Ashin. At tinamsak kami si Ashin de la Cruz. Ay, binaba akong link kanina. Last 2 minutes na lang po tayo. Last 2 minutes. Mega shout out si Mads. I miss you. Wala. I miss you. Wala. Ano yun? I miss you. Wala. Mega shout out daw. Sabi ni Mama and Anak. Mads. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Habol harang tayo. Ang dami mo namang alalay dyan, Ella G. Salamat salamat sa habol harang dyan. Salamat sa sa paharang. Napaka-importante niyan. Very badly needed dyan ni host yung mga harang dyan. Salamat sa paharang nyo. Wala kami ilaw for days. Gawa ng bagyo. Oh, talaga. Isipin mo yung bagyo na yun. Lagi palang binabagyo din yung Quebec, ano? Guys, mag-iina tayo. Maraming salamat sa inyo, ha. Jenny, LG, maraming salamat. Mads, salamat na marami sa inyo. At Happy New Year sa inyong lahat. Guys, at pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos. At maraming salamat. Dinikit mo na ulit yan, LG. Sige, salamat, LG. Mga gamers, viewers niya. Ganun ba? Thank you, LG, ha. Thank you. Kay anak po ito tayo, gaming niya. Tuwang-tuwa siya pag mag-game siya, dami ng bisita, viewers. Ganun ba? Maraming nag-view. Ingat pa kayo tayo. Good night po at advance Happy New Year. Advance Happy New Year din, Yenny. At thank you very much sa support nyo. LG, Yenny, Shari 17, thank you very much. Mads Katagiri, thank you very much. Maraming salamat sa inyo lahat sa support nyo at sa mga blessings na binigay nyo sa akin at pinalipad nyo sa blessing na yon. Doon nabubuhay ang isang YouTuber. Maraming salamat sa inyo and bye-bye. God bless po sa lahat. Maraming salamat po. Bye-bye. Yenny, thank you. Ingat palagi, Yenny. LG, thank you very much. Very much. Thank you very much. Bye-bye, guys. God bless.